dito pa ako sa live sa Nagilayan, Limalin. Diyan po si John Lloyd. Hello po! Dati ko po siyang jowa. Papunta lang kayo dito sa Nagilayan din Mali, Pangasinan. Makikita niyo po yung artista na si John Lloyd. Kita matitikman. Pwedeng bukas, pag may video. So nandito na tayo sa Bimaloy, Kaluskilsan, tapos titignan natin yung mga kasama ko. Ano naging kasama ko dito po ako. So dito. Wait lang, gaga. Hello! Dito pa ako sa live sa Nagilayan, Limalin. Diyan po si John Lloyd. Hello po! Dati ko po siyang jowa. So mamaya kakainin ko siya. Ay, kaluskus pala. Kakain ako ng kaluskus dito sa Nagilayan. So ano masasabi mo, Lloyd? Welcome back, Jiro! Jiro! Sarap nyo, no? Ngayon, nandito tayo si Madam. Madam! Ang ganda mo, mukha kang 49. So, nandito tayo ngayon sa GNL Eatery, di ba? Kainan ng tao. Kasakan ng tao. Ay, oh, ang galing. Ang ganda ni Madam, di ba? Dati favorite niya ako, pero lagi kami nag-aaway. Yan si Madam, siya po yung may-ari dito. At libre po yung pagkain ko. Yan, di ba? Madam, pagkain ko. Mamaya, siyempre, mag-ano pa ako dito. So, mo po muna ako dito kasi napagod akong mag-ride. Napagod ako sa biyahe kahit 15 minutes lang. Tapos may music. Broken hearted. Nasa si Tikboy! So mga kaibigan, papakilala ko po yung crush ko dati. Ito, si Lloyd. Di ba? Ang gwapo niya. Tapos ito ang jowa niya. Oh. Si Jerome. Hi ka naman sa vlog ko. Tagasan ko. Ay, Pasorobio. Malapit lang. Tara na. Yan po, yung mag-jowa. Si John Lloyd, di ba? Sana all. Yoko na. Yan po, mamaya i-reveal niya yung secret ng Kaluskos. Madilim! Si Ate Nancy. Yan. Saka, ito pa yung pinakamaganda. Ang ganda. Ang ganda. Ang ganda, bro. Ang ganda, pero tumaba. So mamaya, kakain po ako ng kaluskos. Explain mo kung ano yung kaluskos, Lloyd. Kaluskas, laman ng baka yun, tapos may sabaw-sabaw siya. O, laman lang ng baka. Paano yung timpla niya? Timpla niya. Hindi mo alam. Laman ng Lagyan mo baka. ng bitsin, Oo. asin, maging sarap. O, paano? Share mo to, ah. Ayan po, di ba? Yun ang best seller namin, Kaluskas, Bulalo. Tapos ang sarap niya. Malandi yan. Alam mo ba, we're same. Ano we're safe? Mas malandi ka. Mas malandi ka. Aray!
kita matitikman? Pwedeng bukas. Pag may video ko. Sarap. Diba? Ang cute-cute niya. Ano si Lloyd? Medyo ducks. So, dahil nakita niya extra yung phone ko, mabibigay daw ng case. Si John Lloyd, Kamba. Hi, Jeff! Ito yung araw tuta na eh. Seryo tayo? Ay, seryo? Tsaka! So yan, nandito yung ano, isa nanligaw sa akin pero binasted ko. Seryo! So bibigyan daw na. Ano mystery box sa Lazada? So binigyan niya ako ng case ng iPhone XR. Ano masasabi mo? XR. XR ko mo. XR! XR ko mo. Okay, tao ka na tao. Yan, yan. Ikaw. So, i-promote mo to. Pumunta lang kayo dito, kamo. Guys, punta lang kayo dito sa Nagilayan del Mali, Pangasinan. Makikita niyo po yung artista na si John Lloyd. Yun, dito matatagpuan ang Kalaskusan. Best Kalaskusan. Pugi. Yun, kasi binigay niya eh. So, thank you, John Lloyd, sa case, sa bagong case. Yan, yung pinaka-pogi. Sasabihin ko ba? Shoutout sa mga ex mo. Shoutout sa mga ex niya, kakilala ko si Glenn Mori. So, nandito kami ngayon, tapos kakain sila, tapos sasabihin ko sa kumain. So, gusto ko lang sabihin kasi dito ako nag-work dati. Mga 2000, kailan ba yun? 2013? 14, 16, ganon. Tapos paputol-putol kasi nag-away kami ni Madam. Hindi niya ako pinapa-duty. Best seller po namin. Sisi. Yan, Sisi. Ang tawa sa Angelica, mag-ambag ka naman ng joke. Video mo kami. Ganda ni Madam, di pa rin kumukupas. Di pa kumukupas ang kekas. Pero, joke lang. Di ko na video pero tawang-tawa sila. Bigyan kayo. Hi guys! Hi guys! Ito po ang langaw. Ay, hindi po. Joke lang. Yan yung pinakamagandang waitress. Sobrang tagal niya na. Nag-umpisa siya 13 years old. Tapos, model siya ng rejob. Ay, promote mo yung rejob mo. Atila ko, Manila. Yan ang sarap. Dito po matatagpuan ang Kalaskusan ni Lerma. Guys, istry natin ang Kalaskusan ni Lerma. For sure magugustuhan nyo at babalik-balikan nyo. Ito po yung pinaka-muse namin sa lahat. Si Nancy. And then, ito po yung Adonis po namin. Natiwawi Adonis. Treasurer. Hi mga bikers. So, ang ganda ko dito, guys. So, yan yung kaluskus nila. Sobrang sarap niyan. Tingnan mo. Madaming sabaw pero konti ang laman. Uy! Hindi. Madaming ang laman. Pinagdagan na yan. Laman ito ng baka, di ba? Ay, kalabaw. Kalabaw? Tinatay pa. Tapos yung sisig ni Madam. Specialty niya yan. So ngayon, malilibre ako ng pagkain. Thanks to Madam. Tapos gusto niyang i-promote itong sisig niya, bagong-bagong timpla daw. Anong sekreto nito? Siyempre, hindi mo sasabihin kasi secret. Basta, pumunta lang kayo dito sa G&L Eatery along Nagilayan, Dimaloy. Kami po yung
yung pwesto nila pinakauna. Di ba? Pag galing ka ng Lingayen tsaka Bimalay. So, mapapanood dito bukas. Agad. Kasi trabaho mo pa nila. Martilyo. Guwapo. Babo. Seryo. Dito muna kami, nagkwentuhan. Inaalala yung nakaraan namin. Di ba, Lloyd? Tapos nandun yung jowa niya. Okay, okay lang. Ang kulit ko, no? So yan, nakilala niyo naman yung jowa niya na Jerome din ang pangalan. Tapos yung mga tao dito, mga avatar. Mamaya-maya, uwi na ako. Tapos mag-take out ako ng kalusot. Yan. Yan! Nakikita yung butas ko. So nandito pa ako mga katsire. Tapos mamaya, mag-take out ako ng kalusot. Siyempre, sponsor by Madam Lerma. Dalawang balot. Saka si Angelica. Yan, di ba? Sobrang ganda niya. So ano pang hinihintay nyo guys? Punta na kayo dito at kumain kayo. Kung nagugutom kayo ha. Pero pag di kayo nagugutom, di sa bahay nyo na lang. Di ba? So yan, sobrang sarap dito. Lalo na yung nagbebenta. Yan oh. Mga dalawang... Ang pogi oh. Ang dami mo na exposure. Yan, di ba? Ang sarap. Tapos yung jowa niya, ito. Ay, oh, di ba? Ang sarap. Yan, di ba? Sana all. Sana all minamahal. Sana all pinapalagahan. Sana all may jowa! Nandito ako ngayon sa Bimare, may binili lang. So dito ko natatapusin ang aking vlog. At kung nagustuhan mo, huwag kalimutan mag-like, mag-comment, mag-subscribe, at click na rin yung notification bell para updated ka sa namin. Bye! Bye!